Punta tayo sa loob guys ha. Tara samahan mo guys ha. Ayan, i-update natin ang Manila North Cemetery kung ano ang sitwasyon niyan guys. Tara samahan nyo ako guys ha. Eto, nandito tayo sa labas sa tapat ng North Cemetery. Marami ditong nagtitinda ng mga ano-ano. Ayan. So, punta na tayo doon. May mga nagtitinda. Ma, dito tayo ma. Ako nga rin eh. So dito guys, oh, makita mo yung mga nagtitinda rito ng bulaklak. Nasa labas guys. Connect mo. Sige ma. Wala makakatakas sa kamay ko eh. Dito sa gilid guys, marami nagtitinda ng bulaklak. Nandito tayo sa may Caltex. Ito na guys, malapit na tayo dito sa harapan na tayo guys. So alas 12 eksakto guys, nandito tayo sa tapat sa harap nila North Cemetery guys. Kaya nagko-cover din dito guys, mga taga-ABS So may nagde-drone dito guys. Ano, sige pila ka. Pila ka na doon habang nandito ako. Mabilis lang yan. Mabilis lang yan ma'am, mabilis. So dito guys, sa unang hirit may nagbibigay dito guys na ayan, sa unang hirit po guys, servisyong totoo. May nagbibigay ng pizzeria guys. Free snack guys. Walang tubig? Walang tubig, sir? May pila po doon. Ayan po. Hi guys. Ayan, live po tayo guys dito sa North Cemetery guys. Nandito tayo guys. Pakita natin dito yung North Cemetery guys. Oh, magtira kayo ah. Wala na ba? Magtira daw kayo. Hi Marvin. Marvin Australia, shout out sa dyan. Ayan. Shout out Marvin Australia. Ayan guys. Shout out sa dyan. Share lang po ang video natin guys. Maraming salamat. Paki-like lang po guys. Kasi naka-duty po kami lang. Okay na. Lalang pa. Ipila ka nga eh. Diyos ko na, wala ka naman tsaga. Pinatop na nga!
paano yan? Tatanggalin yan. Kukunin yan. Papasok na kami guys ha. Papasok na kami dito. Sabihin mo binigay dyan. Ayan. Nandito na tayo guys sa loob. Sa loob na tayo ng Manila North Cemetery. Ano sabi? Hindi. Ito Manila. Ito. Yan yung bago. Iba yan. Oo. Ito yung Manila North Green Park. O yan pa, tingnan mo yan. Oo, nandyan tayo sa gitna. Oo nga no. Hi guys! Nakita nyo guys yung aming ano. Andiyan kami oh. Ayan eh. Ayun oh, nandun na. Ay, nakita mo may hawak na eh. Nasa mo pa ako. Dito tayo sa gilid mo. Dito ako. Eto guys oh. Kita mo kapapasok lang natin. Marami nang lumalabas oh. Mambun na. Mumbo na. Oo, buong buo yung hawak na. So ayan. Armel, maraming salamat. Shoutout sa dyan, Armel. Ayan, live po tayo guys. Live po tayo sa North Summit. Ay, may pila na naman. May pila na naman. Dito naman guys sa kanan natin, bago ka pumasok, pag may kasama kang bata, pwede mong palagyan ng tagging or wristband. Dito guys. So makikita pa dito may mga kung nawawala yung puntod, meron dito guys. Dito mo may mag-a-assist tayo dito guys. So dito naman meron ditong bata, palalagyan mo ng ano. So sa libreng sakay. Sabi ni ate, sumakay na lang daw. Libreng sakay papasok. Oo. Alam ko pa uli. Kanan sa kanan ka. Nalabas na ba yan? Baka iikot yan. Sinalagyan na pala ng ganito. No? Dati naman may harang natin. Tol. Wala. Hindi dati, kalahati yung banda dyan. Yun talagang pinaasin. Ayan guys, marami nang umuwi. Tayo papasok pa lang guys. Yung iba naman may mga ano dito, mga MNC, mga nag-gear. Dati pag may ngayon binuuna yung harang. Bulaklak ang dila. Jose Figuera. Ano yung kay Koy Pang? Saan? Dito tayo pumapasok. May ano, speak.
Hindi, ganun din. Signal niya ang problema eh. Hindi, ganun din. Signal niya ang problema eh. Ayun, meron na. Oo, pasensya na kayo guys ha. May reconnect tayo rito. Walang mahina ang signal guys. So, ganito ngayon ang sitwasyon na konti pa lang ang tao. Hey, oy. Dito na kami guys. Napatingin na po sa kaliwa. Dito na kami guys. Unahin mo. Ah, sorry. Sa quality at lasa ng mga niluto niyo po, pwedeng ilabas sa mga sinikresan sa Manila yung Ayan, mga kaluto, dito tayo. Punta na, malapit na tayo sa... Lili ko dito. Hindi pa dyan. Ah, hindi pa dyan. Yan lang, right dyan. Mga kasuso. Yan. Kakanan na tayo. Ito, sabihin mo, patigit mo, diba? Patigit na. Ay, kamusta na? Kamusta na kayo? Dito na